Noong Martes, May 19, lumantad ang isang babaeng nagpakilalang tunay na ina ng aktres na si Louise de los Reyes. Ayon kay Morena Ebrada, ipinanganak niya ang isang batang babae noong August 1992 sa isang klinik sa Malibay, Pasay. Matapos siyang mabuntis ng kanyang boyfriend, 17 anyos pa lang noon si Morena, kaya't hindi pa siya handang maging isang magulang. Dahil na rin sa hirap ng buhay, ay minabuti na lang daw niyang ipaampon ang bata. Meron po kaming kasulatan, kaya lang wala po akong kopya. Dahil po nung nangyari yun, dinala po kami doon sa hulugan. Talas 17 pala po ako. Di, pumunta po kami doon. Mayroon pong kasulatan, binasa ko po muna bago po ko pinarmahan na nakasad po doon sa, sa sulat na pinapaampon ko yung bata sa mga perito. Ang tinutukoy ni Morena ang mga magulang ni Luis. Mismo si Mrs. Pong inabutan ko ng bata. Nung nasa, nasa hapag po nung attorney daw po. Hindi ko po alam kung attorney po ba talaga yun. Saan nangyari yan? Sa hulugan po. Tansa Cavite rin po. Tubong Cavite ang pamilya ni Luis. At ayon sa aktres, sigurado siya sa kanyang pagkatao. September 1, 1992 ipinanganak si Luis. Iba sa petsang sinasabi ni Morena. Kakaroon siguro ako ng mga pagdududa kung dayo lang yung pamilya ko, kung hindi nila nakitang nabuntis ang nanay ko, kung wala akong baby pictures, pero lahat po meron eh. Walang patlang na maiiwan para maisingit ko yung kinukwento niyang kwento. Dahil sabi niya, pinanganak daw ako ng August 10. I was born September 1. Pinamigay niya daw ako 9 months after akong ipinanganak. So, ibig sabihin, dapat mga bandang 1993 na ito. So, bakit? Parang ang daming questions na, pero para sa akin, ang labo lang. Kasalukuyang naninirahan si Morena sa Mindoro at noong nakaraang taon lang daw siya nakabalita tungkol sa kanyang anak na ipinaampon mula sa isang kaibigan na taga Cavite. Bali, 2014 po. Bago lang po, last year po. Dahil sabi po ng mga kapitbahay sa kanya, sabi niya, hindi niyo ba nakikita yung nanay ni Luis? Sabi naman nung barkada ko, hindi ko nga siya makita kung nasaan. Eh, nagbukas po siya ng FB, hinanap niya po ako. Dahil mismo si Ate Joy, siya po ang nagsabi na yun din daw yung anak ko. Ate Joy po, malapit po sa mga perido. Sinabi niya po sa akin na yung anak ko daw po ay artista na. Hindi nga po ako makapaniwala po nung nagkita po kami, magkatabi po kami, nag-uusap po kami. Talaga pong hindi tumitigil ang dibdib ko, talagang kalabog ng kalabog. Tapos yung yumaka po siya sa akin, naramdaman ko po talagang siya nanganganak ko dahil ang hiyakap ng higpit niya. Tapos nung yumakap din ako sa kanya, higpit din. Tapos naramdaman ko, talagang umiyak na lang po ako nang umiyak. First time kong makita siya, first time kong mayapos. And 22 years. Sabi ko sa kanya, patawarin niya ako sa nagawa ko dahil hindi ko akalain na ganito, hantong sa ganito. Sabi ko, kilalanin mo naman akong bilang ina. Hindi naman ako hahabol kung ano meron ka. Basta ang gusto ko lang, makilala mo ako bilang ina at matatawad mo ako. Maraming salamat kasi kung iniisip mo ako yung anak niya. Pero sana mahanap na niya yung tunay na anak. Sana yung peace na hinahanap niya sa sarili niya, yung kapatawaran na hinihingi niya sa akin, ibigay ng tunay niyang anak. Isang mensahe naman ang nais iparating ni Luis sa kanyang mga magulang. I love you, Mama. Magiging cheesy kasi. Pero sa dami ng pinagdaanan namin ng magulang ko, lalo na namin ng nanay ko, kahit gaano man katigas ang ulo ko, sa kanya pa rin ako hihingi ng tulong. Sa kanya pa rin ako pupunta. Na kapag pinapili ako sa susunod kong buhay ko, sino magiging magulang ko, sila pa rin yung pipiliin ko. Kasi kung sino ako ngayon, sila talaga yun. Kung paano nila ako binuo sa pagmamahal. At kung paano nila binuo yung karakter ko ngayon, sa kanila yun. Kaya gusto ko lang din magpasalamat sa kanila sa lahat ng ginawa nila para sa akin.